Ito naman ang first batch of Loyalty Awards. Tatlo sila sa artists na piniling magstay sa Star Magic for more than 20 years. Talagang huwaran sa pagiging matapat. Kung sino-sino sila, panoorin po natin ito. He was first introduced as part of the comedic combo Nacho and Ketchup in the coming-of-age series Berks, where he had found his true Berks, barkada turned lifelong friends. Actually, nag-start kami na hindi namin ganun kagusto yung isa't isa. But habang tumatagal, nagkakakilanlan ng pag-uugali, nagkakatawanan. Siguro kaya rin kami nag-connect kasi naturally, nakakatawa talaga siya. Napaka-totoo ng tao. Nip? True to his name, he seasons each performance with fun and comedy. He's very hardworking as an actor. Inaaral niya ng gusto lahat ng roles na binibigay sa kanya. May lalim siya bilang tao at may lalim ang binibigay niya na performance. Hindi yun nasa surface lang. Papakita ko po sa inyo kung di kayo naniniwala, papatunayan ko po sa inyo. But his passion for the craft proved he was one solo actor, also suited for more challenging roles. Acting to him is an art. He's very passionate about it. Kasi kaya niyang magpatawa at kaya niya magpaiyak. Mahusay siyang artista. Spicing up his characters and inciting the most intense emotions from the audience. At tinatrabaho niya roles niya, and I think that's the reason why hanggang ngayon nandiyan pa siya at hanggang ngayon binibigyan ng magagandang roles. Maraming siyang mga pangarap na roles na gampanan, and sa kagustuhan niyang yun, hindi siya nahihiya. Ipuprove niya yung sarili niya, mag-audition siya kahit na anong sabihin sa kanya at pagawa sa kanya, gagawin niya. Proving hard work peppered with dedication can work magic for one's career. Congratulations sa yung Loyalty Award. We thank you for the love and passion that you have given this craft. Isa ka sa mga taong hinahangaan ko, sa totoo lang. At sana makatrabaho kita ulit. I'm always rooting for you. Sa lahat ng mga gusto mong pang marating, nandito lang kami. Ikaw yung isang kaibigan na gusto kong kasama hanggang pagtanda ko. I love you so much. He's really an amazing dad. While he's working, doing what he loves to do. What do you want to say to Daddy? Give Daddy a kiss like this. Ketchup Eusebio, 21 years of being proudly Patak Star Magic. Smart, talented, and witty, John always had the taste for what viewers want to watch, even when he was still working behind the scenes. Kinuha namin siya sa Showbiz Linggo as a researcher. A fresh graduate siya. Ang dali niya talagang nakapasok kagad sa mundo ng show business dito sa ABS because he is very friendly. And then nakita ko ang rise niya from being, from a researcher to being a co-host, ayun, to being an actor and eventually becoming a director. And that's the truth, and nothing but the truth. After appearing in the sitcom Arriba Arriba was where he became known as Sweet. Alam niyo po, kaming dalawa ni Sweet ang nag-create ng kanyang title noong mga 1997 or 1998 na The Universal Sweet. Ang hindi ko makakalimutan sa kanya, as an actor, nagre-research siya sa mga roles niya para maiba. Lagi naman kasi na friend, chuhin, best friend ng bida, pero lahat yon gay roles. So, iniiba niya talaga para hindi magkapareho dun sa mga nagagawa niya. But his flair for entertainment proved he had more flavors to offer, engaging viewers through laughter, information, and inspiration. Ang pinaka-memorable na project para sa akin, yung magkasama kami, syempre yung apat dapat. In fairness dito talagang yung pag-deliver niya ng comedy, talagang baliw. Kahit off-cam, tawa kami ng tawa sa kanya. You're just a beautician. I am an artist. And today, he's showcasing his directing skills as well. Kailangan pa natin sa industry ng isang John Lapus because pinagtibay siya ng panahon. Marami pa siyang pwedeng gawin. I'm so happy for you, Sweet, sa lahat ng mga achievements mo in life. Maring Sweet, miss na kita, alam mo yan. Wish ko sana magkasama tayo sa isang bonggang proyekto. Thank you kasi alam ko, kahit hindi tayo lagi nagkikita, kahit bihira tayo magkita, hindi ka nag-ukulang mag-message sa akin para iparamdam na nandiyan ka lang. Tatandaan mo, nandito lang din ako lagi. I love you, Mare. Sweet, congratulations on your Loyalty Award sa Star Magic. Alam ko naman na magtatagal ka at magtatagal ka pa sa industriya. Keep on doing what you love. Proud ako sa'yo, Sweetea. Alam mo naman na isa ka sa mga panganay kong anak. Love you, salamaste! John Sweet Lapus. 22 years of being proudly Tata Star Magic. As young as 5 years old, Jane's sweet face has been on the screen, appearing in more than 20 TV commercials. Eh, meron nga eh! Bakit ako kayo hindi? Her intrinsic ability to act soon led the way to her first teleserye. Meron si Invisible Man. Are you serious? And from then on, Jane has been cast in different projects that molded her into the great actress she is today. Sarili mong laman! Pinakain mo sa aso! Tinitch namin yung material na manika. Sabi niya, Direk, kaya ko ba to? Tapos sabi ko sa kanya, kaya mo yan. I believe in you. I must say, si Jane lang ang talaga makakagawa nun. And nagawa niya with flying colors. Nakakabilib for such a young actress. Sabi ko, malayo mararating itong bata ito. Just like a timid flower that bloomed, Jane continues to impress the audience that watches her. I know my place. Nung una kong nakatrabaho si Jane, bata pa lang siya sa Marina. Nakita ko na na gustong-gusto nung bata. She deserves all the accolades that she's getting, especially now. I think above all things, she's a very, very patient person. Very resilient. She never complains, even though there's so much work to be done. I will always cherish every scene na ginagawa ko with Jane. Isa siya sa mga favorite kong katrabaho because of her passion and energy nga. Palaging bigay todo. I am just so proud and honored to be part of your growth as an artist. I love you, Jane. Congratulations. Congratulations on lasting 22 years. You have been so patient. You have worked so hard. It's so nice to see someone's dreams come true, you know, with hard work and resilience. You inspire people like me. Can't wait to see where your career is gonna go. Jane, congratulations on this milestone. Alam ko, malayong-malayo pa yung mararating mo. Just continue to be humble and do your best always. And I wish you more success and more blessings. Hi, Elizabeth. Congratulations para dito sa well-deserved na Loyalty Award. Yung dedication, hard work, and unwavering commitment mo sa trabaho has been recognized, and I really couldn't be happier for you. Here's to many more remarkable accomplishments in your career. Please remember that we always love you wholeheartedly, and we're here to celebrate these incredible milestones with you. Jane Oineza, 22 years of being proudly Tatak Star Magic. And for the first awardee for tonight, we have, of course, our Kuya Alan Rial. Ang Kuya Alan nating lahat. Palakpakan natin si Kuya Alan. Kuya Alan. Magiti ko na yung Senior Talent Manager and Head of Star Magic Marketing and also one of our beloved bosses over here, Sir Aldrin Serrano, COO, ABS-CBN Global. Yes, Sir Aldrin. They will be awarding the trophy crafted by Bataan-based Filipino steampunk artist, Ram Mallari. Kuya Alan, ikaw ba ang magkikwento dito sa una nating alaga na awardee natin for tonight? Si Ketchup is one of the newest additions sa Team Rea, di ba, Dem? So, yes, he was new. Just turned over to me a few years back. So, tas nagkaroon pa ng pandemic. So, hindi kasing dami yung mga experiences namin ni Ketch, but I've always known him kahit nung nakay Janice pa siya. Ang masasabi ko lang talaga kay Ketchup, sa MMK pa lang, lahat yata ng episodes na ginawa niya, ang hihirap. Yeah. From the time na shokoy man siya, na to the point na hindi, dahil fully, ano siya, no, naka-prosthetics yung buong katawan niya. Kahit si Ronnie Lazaro, hindi siya nakilala. Nakasama pala siya sa episode na yon. Galing. And then, there was an episode also with Gina Pareño na yung sa bus, na kailangan mag-pretend na buhay dahil, so binuhat niya si Gina Pareño. So, but in all those episodes, hindi nag-complain si Ketchup. Doon mo masasabi na talagang tunay na artista siya. At hindi lang yun. Yes. Oh. Dapat talagang tularan dahil naging asawa ko si Ketchup sa MMK at sasabihin ko sa inyo, sa araw na wala akong mapanghugutan, there is one Ketchup Eusebio who had to save me over and over that day. Yes, boss. Kaya naman. Kaya naman, Ketchup, anong masasabi mo? Halika. Ketchup. Dito, syempre, boss. Ketchup, congratulations. Palakpakan natin si Ketchup Eusebio, ladies and gentlemen. Wow! Congratulations, brother. Congrats. Thank you, Kuya A. Thank you, Kuya A. Yeah. Before you say something. Oh, thank you, Sir Algen. Bigat to. Salamat po. Bigat na ito. Hanep to. Okay. Hanep to. Oo. Ganda ng trophy. Oo. Mabigat ba? Oo. Bigat. Hindi ko malagay dito siya dali. Oo, teka lang. Gano'n pala kabigat? Oo nga eh. Ayan, hawakan natin. 21 years. Ayan. May 21 minutes ba tayo para magpasalamat? Sabi, mag-prepare ako ng speech. Meron akong short list para pasalamatan ko yung mga taong kailangan ko pasalamatan. Grabe naman. May oras tayo rito, ha? Papaalala lang, may oras tayo. Joke lang. Hindi. Teka lang. Ito talaga. Lord, salamat. Panginoon, maraming salamat sa pagbibigay ng lakas at maayos na health para i-endure ko lahat ng taping hours na ginagawa natin at sa passion to do it all over again. Pamilya ko muna. Maraming salamat siyempre sa pamilya ko, kay Papa at sa mga kapatid ko. Siyempre, always proud of me. At lalo na kay Mama, sa nanay ko na... Ayaw ako magpatato ng bata. Sabi, huwag ka magpatato. Gawin mo na lahat. Huwag ka lang magpatato. Kaya, ginawa ko na lang lahat. So, to my Star Magic family, mula kala Mr. M and Ms. Mariol. At ngayon, syempre, kay Direk Loren, maraming salamat po sa lahat ng handlers. Mula kay Ate Janice Damasco, sa lahat ng mga naging RM ko. At syempre ngayon, Kuya Alan at kila Eric. You guys are the best. I cannot ask for anything more. Salamat po sa lahat ng... tumulong at lalo na siyempre sa ABS-CBN, sa lahat ng ating boss, mula po kay Ma'am Charo, at kila Sir Carlos, Sir Mark, at Tita Cory, siyempre po, maraming salamat sa lahat ng mga naging boss ko, kila Sir Deo, Ms. GMO, Star Creatives. Salamat po sa inyong lahat, maraming salamat. Ngayon, hinihingan ako ng advice, sabi ni Eric, bibigay daw ako ng advice. I don't know, just do whatever works, kung anong mag-work sa inyo. And one thing for sure, mas gustong katrabaho ng mga prod, yung magaling makisama, kaysa sa magaling na artista. Wala, I'm just having a blast. This is one of the best nights of my life, I think. And maraming salamat for all of you guys, with the company of friends. Can I ask for cheers and toast? Mabuhay ang Star Magic. Mabuhay ang ABS-CBN. 21 years. Hoping for another 20 more. Merry Christmas at maraming salamat sa inyo lahat. Thank you. Thank you very much. And congratulations, Ketchup. Maraming salamat din, Sir Aldrin. Thank you, Sir Alan. Thank you. Ito na yung trophy mo na napakabigat. O, picture muna tayo. Sige. Woo! Para naman po sa mga susunod nating awardees, may we call in Sir Roxy Liquigan, Head of ABS-CBN Music and Integrated Events. Sir Rox? Sir Roxy! Ayan! Napakabait din yan. Napakabait na boss din yan, Sir Roxy. John Sweet! Samahan mo kami dito! Kasama pa rin natin si Mr. Alan Rial Ano naman ang may bibigay mong descriptions para sa isa mong pang alaga? Sir Alan? Well, dun sa mga hindi nakakaalam, si Sweet, ang, I think, ang isa or... Ay, Colin, Sweet muna. Sweet, John Sweet Alika, Lapus. Ayan, si John. Sorry, nauna. Direk! Direk, Sweet! Galing-galing naman. Congratulations. Oh, Direk! Direk, dito po kayo sa gitna. Dito po kayo sa gitna. Ako po yung napag-atasan. Dito lang pala ako sa gilid. Ako pala dito. Alright. And, again, ano masasabi mo sa iyong alaga? Ayun, sa mga hindi nakakaalam, I think, ngayon, di ba, marami nang nag-merge na network and all. But before that, si Sweet ang kauna-unahang Star Magic artist na tumawid sa kabilang network through Showbiz Central. But he remained a Star Magic artist and still is until now. So, yan. And then, si Sweet... Very malakas ang dating and all, but maraming takot sa kanyang mga bagong artista, but napaka-loving at very concerned talaga si Sweet sa mga co-Star Magic artists niya. Lagi ako niyang tatawagan kapag may nakita siyang artista na parang, alam sinong handler nitong artista na to? Siguro dapat kailangan niya pa ng konting training or pag sa tingin niya, hindi tama ang pagpakikitungo sa ibang artista o hindi marunong bumati o magbigay galang, tatawagan ako agad yan. Nasa isang event man siya, nasa taping or what, he'll call the attention of that artist, tatanungin niya kung sinong manager, para ma-check. And now that he's a director already, ganun pa rin siya. Inuuna niyang kunin ng mga artista ng Star Magic sa pagka meron siyang say sa casting. So, ayan. So, remember Sweet. So, he can be brutally frank, but with a heart. That's true, so that's ganda. John Lapus. Thank you. Direk. So, kanina, syempre bilang taga-production ako before, nagre-reklamo ako, sabi ko, Ketchup, bakit naman pinagsunod-sunod tayo? So, kami ni Ketchup, nag-e-emote kami doon. So, barely naging okay pala, at least nakapag-retouch ako. Actually, malapit na po ako mag-text sa lahat ng handlers ng Star Magic at saka RMs. I have all your numbers kasi po, parang yung mga kabataan, hindi po kayo nakikinig. Focus, oh no. Everyone. Oh no! Ayan na nga po tayo. Ayan na po ha. Okay, pinaghanda ako itong speech na ito kasi nga ayoko mag-ugly speech. Pero again, thank God na may VTR na pinagsunod-sunod kami ni Ketchup tsaka ni Jane. So nakapag-retouch ako. Kung nakita nyo lang kung gano'ng kapangit yung iya ko doon kadiri. Alright. Salamat, Star Magic family. Direk Loren, of course, our bosses. Sir Carlos, Sir Mark, Tita Cory Vidanes, ang ina ng laging saklolo. Salamat for this recognition. Palakpakan naman natin ang ating mga boss. Nag-gold po talaga ako tonight. Kasi I just turned 50 last July. This is to remind myself to be proud that almost half of my life, I am a proud Star Magic artist. Actually, nung nalaman ko po, nung nakita ko lang yung bago nating catalog, Children, na si John Arcilla is now a Star Magic artist. Tuwang-tuwa po ako. Hindi dahil, asan ba si John Arcilla? Hindi dahil si John Arcilla ay isang award-winning international actor, but it's the fact na sa wakas, dalawa na sila ni Eric Nicolas na mas matanda sa akin sa Star Magic. Thank you, Lord. Salamat sa aking mga naging kaibigan, ang aking... sisters, kami po ang trifecta from Teatro Tomasino since college. Roxy Liquigan and Louie Andrada, who recommended me to work in ABS-CBN as a researcher kahit HRM graduate ako. Sa totoo lang po, that Sunday night, pinuntahan nila ako sa bahay ko para pasalihin ako sa Miss Gay Botoka 1993. Pero nauwi sa job recommendation. Hindi ko nakuha ang corona that night, pero nakuha ko po ang first job ko the next day, Monday. Thank you, Rufa. Thank you, Louie Andrada. Maraming salamat sa aking first boss, Deo and Rinal. To my first manager, my dear B-Boy Arboleda, who formally endorsed me to Mr. M and Ms. Mariol to be part of the Star Magic family. Ms. Mariol, Mr. M, maraming salamat for choosing me to be part of the Star Magic family. To my friends and colleagues who eventually became my bosses and directors. No, opo, children, nangyayari yan, so beware. The women of ABS-CBN na nagsanib puwersa to make sure that my transition from being an off-cam talent to an on-cam artist is a success. Joel Mercado, Don Quaresma, Eric Salud, Jojo Sagin, Ruel Bayani, and the late Wende Ramas. To Rondel Ndayag, Julian Benitez, and Mother Mel Del Rosario, who are just a message away kapag kailangan ko ng trabaho. Salamat sa inyo. By the way, sa mga nabanggit kong pangalan, Roxy, kasama ka na, tumatanggap pa rin po ako ng acting job, so please, magsanib puwersa pa rin kayo. And of course, to my first and forever handler, Alan Rial. And all his former road managers, so 22 years ako, so 22 or 22 plus RMs up to Eric now, maraming salamat sa inyo. Salamat, grabe, sa totoo lang po, children, makinig kayo, hindi nyo ito kakayanin. Nauna pa ako maging Star Magic artist bago ako magkaroon ng boyfriend. Totoo? Yes. Totoo? Promise. Yes. Totoo, nagka-boyfriend ako 30. Star Magic artist ako 28. Wow! May chance pa pala si Kuya A. May chance pa. Bunga nga mo, tipo. Ay, sorry, Direk. Sorry po. Eto na, very important, children. Sumikat ako, nalaos, sumikat ulit, nalaos ulit. Star Magic artist pa din ako. Nagsimula ako sa ABS, lumipat sa GMA, nag-segue sa TV5 at muling bumalik sa ABS, Star Magic artist pa din ako. Naging ako award-winning actor at award-winning stand-up comedian. Ngayon, writer at director na ako, Star Magic artist pa rin ako. Dalaga pa si Julina Magdangal, Star Magic artist na ako. Binata na si Pele, Star Magic artist pa din ako. Why? Because my dear brothers and sisters in Star Magic, please remember, loyalty is always returned. Sa sobrang loyal ko sa Star Magic, kusa na nila akong ibinibenta na parang isda sa palengke. Hello. Kung alam niyo lang. Siyempre nakakarating sa akin kasi yung mga pinagbebentahan nila sa akin, mga kaibigan ko din, so nakakarating sa akin. Yung mga kaibigan ko wala naman magawa. Gone are the days. Kung saan nila akong ibinibenta parang isda sa palengke sa lahat ng producers, directors, boss na kilala nila. Because after all, sa totoo lang, alam naman ng Star Magic kung sino sa atin nangangailangan ng trabaho, hindi na natin kailangan magsabi. Ito, pinag-isipan ko talaga to. To the superstars of Star Magic, you know who you are. Andito lang sa table na to yan. O doon sa table na yun. Unang-una sana umattend yung iba na loka. Ako kalahati lang kayo. To the superstars of Star Magic, it is with your very presence that Star Magic is still here. Surviving and hopefully here to stay. Kaya naman gusto ko sanang umapila sa mga superstars ng Star Magic to recommend, request, suggest your kapatids in Star Magic, especially the new ones. To your producers, to your directors, to your bosses. Makikinig sila sa inyo. Superstar kayo eh. Promise, hindi naman kayo mapapahiya. Pag more than half of the Star Magic artists may trabaho, kota na po tayo. Pag na-achieve natin, pag hindi na natin na-achieve yung more than half, may trabaho na tayo mag-catalog every year. Mukha tayong tanga. So with the help of our Star Magic superstars, ma-achieve natin to. Lastly, I would like to appeal to all the Star Magic artists. Kasama na po ako. Because this is a daily. Daily struggle for me. Let us all aspire to be a good person. Our talent will get us to the door, but our character will keep us to the room. Tandaan, ang mabait na pupunta sa langit, hindi ang talented. I believe it is only when we have an excellent talent and admirable attitude that all of us Star Magic artists can truly say na we are Tatak Star Magic. Thank you and Merry Christmas to all. Again, congratulations for next week. Maraming salamat again din kay Kuya Alan. Thank you. To Roxy, congrats. Congrats. Thank you, John Sweet Lapus. Maraming salamat, John. Thank you. Puta, Direk, gusto ko lang sabihin sa'yo. Direk, gusto ko lang pakita sa'yo mga superstars natin at lahat ng Tatak Star Magic nakatayo ngayon. Thank you. At nagbibigay pugay sa nag-iisang John Lapus 3. Sa kanila ako tumingin, saka doon sa kanan na table eh. Yun yun o, sila yun o. So hindi na ako kayo tumahin. Asa na ba kayo? Yung senior high table, yan ang next in line. Okay. Thank you. Lalang lang yung daughter ko, si Andrea. Anak, ha? I-guess mo yung mga kapatid mo, daughter, ha? Asan ba siya? Asan ba, Direk? Yeah, sa may table na to. Ito, ito, ito. Ayan, ang camera. Okay, picture. In 5. Again, John Sweet Lapus. Thank you, Direk. At mabuhay ka. Mabuhay ka, Direk. Para sa susunod po nating awardee, kasama pa rin natin si Sir Roxy. Sir Roxy, pasensya ka na. Napag-utusan lamang po. And of course, ang aking ate Chris Habang Senior Talent Manager and Head, of course, of Star Magic Working and, Child Management. Ayan, eto naman. Jane! Jane, sumama kami dito. Please. Ma'am Chris. Eto na nga. Jane Oineza. Alam mo, mapaproud si Jel. Parang ang huling trabaho namin ni Jane was with Angel, I think. Correct, no, baby? Ayan na, Ma'am Chris. Ano ang pagkakakilala mo dito, dito sa anak mong si Jane Oineza? Magandang gabi sa inyong lahat. Siyempre, lahat ng mga batang artista. Si Jan kasi pinaiyak ako eh. Ganun na po ako katanda sa Star Magic kasi lahat ng mga batang artista dumaan po sa akin. At isa na po dito si Jane. Mahabang pinagdaanan namin ni Jane, alam niya yan. Kaya lang kasi hindi ko na maano na, siya, gifted na siya as artista. Talented, magaling. Hindi mahirap ibenta. Kumbaga sa manager, di ba? Napakadaling ibenta ni Jane. Pero konti lang iaano ko sa kanya kasi syempre ang Star Magic kasi pag-handle ng artista hindi lang trabaho. Hanggang sa personal, extended kami as a family. Ang natatandaan ko lang kay Jane kasi ito yung talagang tumatak sa akin noon kasi si Jane nung bata, nag-start siya sa akin mga 4 or 5. Sobrang hinhin. Sobrang little pretty princess, prim and proper, laging long hair, naka-dress, naka-clip, naka-ribbon. Tapos bigla na lang tumawag ang nanay niya sa akin. Chris, at kita Chris, si Jane na iwan ko sa house, undoy, ang taas-taas na ng flood sa Kainta at Pasig noon. So siyempre kinakabahan ako bilang nanay kasi, di ba, kasi mag-isa lang siya, ilang taon ka lang noon. 8 or 9 ka noon eh. So, syempre, sabi ko, patay. Kasi yung bahay ko, binabaha na rin. Tapos, binabaha din bahay niya. Pero, kailangan kong i-make sure na ligtas siya. Isang tawag ko lang, alam ko, sumagot nun si Jane na, tita, okay na ako, nakaligtas na ako. Tumawid ako doon sa kapitbahay namin, sa terrace, lumabas ako sa bintana. So, nakahinga na ako ng maluwag kasi it only proves na hindi lang prim and proper si Jane. As in street smart, as in alam niya, independent pala siya. Hindi ko alam na ganun siya. As in, hanggang sa paglaki niya hanggang ngayon, practical siya sa buhay. As in, I'm so proud of Jane ngayon kasi from talagang hirap, from wala, nag-struggle siya at ngayon nagkaroon na siya ng sariling kondo niya, nagkaroon siya ng sariling car niya, sa paghihirap niya, sa sakripisyo niya sa lahat. Kaya, for everyone there, sana sa akin na hindi naman sabihin kong gayaan niyo si Jane, pero sana magsumikap kayo as artista, as talent. Kasi eto yung isa sa mga naging anak ko. As in, hanggang habang buhay ko, lahat kayo anak ko. Pero konti yung mga dumaan sa akin, like si Ate Dimples. That's me. Lahat ng child star. So eto na po siya ngayon, si Jane Oineza. So sweet. Thank you, Ate Chris. Jane. Thank you, Tita Chris. Baby, ito na yan si Tita Chris. Yes po. 22 years sa Star Magic and yet so young, baby. Congratulations. Thank you po. All your words. It's your floor. Okay. Nag-ready ako kasi baka kabahan ako at wala akong maisip. So please bear with me. Okay. First of all, of course, I want to say how grateful I am for this recognition. I started working since I was 4 years old and I've been with Star Magic for 22 years. And I wouldn't be where I am right now if not for them. And I wouldn't be here accepting this recognition tonight without the people who believed, trusted, and gave me lots of opportunities where I can show my strengths and pushed me to be the best version of myself. Like ko lang sinasabi sa sarili ko at sinasabi sa akin ni Tita Chris, walang maliit na role. At every role I get is a chance for me to showcase what I can do and offer. Kaya maraming salamat po sa lahat ng nagbigay ng tiwala at sa lahat po ng sumugal sa akin. Maraming salamat po. Ayokong umiyak. Anyway, yun, so it wasn't an overnight success. Hindi po siya madali. The journey was long and challenging with lots of trial and errors and literal na sweat and tears, and I still have a long way to go. And I am still a work in progress, but I acknowledge the hard work that I have put in, and this recognition is a symbol of that. Kaya maraming salamat po sa lahat ng taong nakasama ko sa paglalakbay na ito. Mula sa mga director, staff, mga crew, maraming salamat po. Gusto ko lang din i-mention ang mga naging milestones ko rin sa buhay. Kila Direk Wen, Direk Andoy, kayo po yung mga unang naging director ko po na naniwala sa akin. Mula sa dulo ng walang hanggan, Tumarina at marami pa pong iba. Mula sa pagpapatawa ko po sa Gwen Bulilit, sa mga pelikula ng Regal at Star Cinema, hanggang sa mga drama roles na naginampanan ko sa MMK. At sa ilang beses pong pagbigay nun ng chance at tiwala sa akin, maraming salamat po MMK family. Direct FMR, gusto ko rin mag-thank you kasi nakakatuwa dahil after 20 years, nagkatrabaho kami sa Sana'y Wala Nung Wakas at ngayon nabigyan kami ng chance na magkatrabaho ulit sa Nag-aapoy na Damdamin. So, thank you din po, Ma'am JRB at sa lahat po ng bumubuo ng JRB Creative Productions family sa alaga po na binibigay niyo sa akin at sa napakalaking opportunity, tiwala at responsibilidad na binigay niyo sa akin. And of course, thank you to my family, ABS-CBN, Sir Mark, Sir Carlo, Tita Cory, Star Magic, mula kila Mr. M, Tita Mariol, of course, Direk Loren, Tita Chris, my nanay, at sa mga RMs po na nakatrabaho ko na at lumaki na po ako kasama ninyo. Wala po ako dito kung wala po kayong lahat. And to RK, of course, who not only celebrates my wins with me, but it's there to remind me that I can get through all the difficult moments life throws at me. So thank you for being the best support system and for allowing me to grow and for holding my hand through it all. So yun lang, ang message ko lang din is, ikaw ang gagawa ng sarili mong path, ikaw ang magsusulat ng sarili mong storya. Nakakapagod, pero hindi susuko. Siguro, don't treat anyone as your competitor because your biggest and hardest competitor is yourself. Kaya patuloy nyo lang na mag-aral at paghusayan ang inyong craft. And ang pinaka-importante ay patience, hard work, consistency, and a good attitude. Kaya I share this night with all of you. Maraming salamat po mga kapamilya. Muli, congratulations, Jane! At maraming salamat din kila Ma'am Chris and Sir Roxy. Thank you. Maraming salamat. Pinigilan niya ang kanyang pag-iyak. Talagang bumalik yung luha. Pabalik. Ayaw niya talaga. Pero you deserve it. Talaga naman. Nakita mo naman. Andito ka ngayon, Jane. Pwede ka nang umiyak. Picture tayo, baby. Picture, picture. At ngayon pa, maraming salamat, Jane. Congratulations. Success. Napigilan natin.